Kamusta naman kayo mga bata? Oras na naman ng kwentuhan kasama si Teacher Sheila. Handa na ba kayong makinig? Ang kwento natin ngayon ay pinamagatang si Emang Encantada at ang Tatlong Haragan. Ito ay kwento ni Rene Villanueva at guhit ni R. Jordan P. Santos. Ito si Emang Encantada. Siya ay may pambihirang galing. Maganda ang kanyang bakuran. Maraming prutas at gulay. Maraming ibon at hayop. Malinis ang hangin at tubig. Ito naman ang tatlong haragan. Si Patkalat ay hari ng basura. Kalat dito, tapon doon. Ito ang ugali niya. Si Polputol ay kaaway ng mga halaman. Putol dito, bunot doon. Ito ang libangan niya. Si Paswaldas ay reyna ng aksaya. Aksaya sa tubig, walda sa kuryente. Ito ang gawain niya. Mga salbahe! Wala na kayong ginawang mabuti! Galit na galit ang mga tao sa tatlong haragan. At hinabol ng mga tao ang tatlong haragan. Takbo! Nakarating ang tatlong haragan sa magandang bakuran ni Emang Encantada. Ang sarap sirain, sabi ni Pot. Sige, sirain natin, sabi ni Pat. Sirain natin ng todo, sabi ni Pas. Dumating si Emang Encantada. Binawalan niya ang tatlong haragan. Tumawa lamang sila ng tumawa habang sinisira ang magandang bakuran. Nagalit si Emang Encantada. Dapat kayong bigyan ng aral! Sabi ni Emang Encantada, may dumating na malakas na hangin. Shhh! Umiikot ang malakas na hangin sa tatlong haragan. Nahilo ang tatlong haragan. Napunta si Paul sa isang lugar na puro buhangin. Walang halaman sa paligid at mainit ang sikat ng araw. Ang lugar ay parang isang disyerto. Naghanap ng puno si Paul para sumilong. Walang puno sa paligid. Ganito pala pag walang halaman, sabi ni Paul. Nauhaw si Paul at naghanap ng tubig. Walang tubig sa paligid. Ganito pala pag walang puno at tubig, sabi ni Paul. Gusto ko ng puno! Gusto ko ng tubig! Maawa na kayo! Sabi ni Paul. Napunta si Pat sa tambakan ng mga basura. Mabaho at madumi sa tambakan ng mga basura. Maraming langaw at ipis at daga. Malaki ang langaw, ipis at daga. Hinabol si Pat ng maraming langaw, ipis at daga. Takot na takot si Pat. Ganito pala pag masyadong marumi, sabi ni Pat. Ayokong kainin ng daga. Ayokong magkasakit. Iligtas niyo ako, sabi ni Pat. Napunta si Pas sa isang madilim na syudad. Puro usok sa syudad. Payat na payat ang mga tao. Naghanap ng ilaw si Paz. Walang kuryente. Naghanap ng gripo si Paz. Wala ring tubig. Mamamatay ako sa usok at dilim. Mamamatay ako pag walang ilaw at tubig. Maawa na kayo, sabi ni Paz. Hindi na po ako magkakalat, sabi ni Pat. Hindi na po ako maninira, sabi ni Paul. Hindi na po ako mag-aaksaya, sabi ni Pas. Maawa na po kayo, sabi ng tatlong haragan. Naawa si Emang Encantada sa tatlong haragan. Kailangang matuto kayong maglinis. Kailangang matuto kayong magtanim. Kailangang matuto kayong magtipid, sabi ni Emang Encantada sa tatlong haragan. Tumulong ang tatlong haragan kay Emang Encantada.
Naglinis ng bakuran si Pat, nagtanim ng halaman si Paul, nag-igib ng tubig si Paz. Tuwang-tuwa si Emang Engkantada sapagkat nagbago ang tatlong haragan. At dyan nagtatapos ang ating kwento. Ano nga muli ang pamagat ng ating kwento? Tama! Ang pamagat ng ating kwento ay si Emang Engkantada at ang tatlong haragan. Mahusay mga bata! Muli, ito ay kwento ni Rene Villanueva at guhit ni R. Jordan P. Santos. Base sa kwento, ano sa tingin niyo ang ibig sabihin ng haragan? Haragan ang tawag sa mga batang tamad, lokotsero at perwisyo sa kanilang kapwa. Kayo mga bata, isa rin ba kayong haragan? Anong aral ang natutunan nyo sa kwento natin ngayon? Laging tandaan mga bata, matuto tayong pahalagahan at pangalagaan ng ating kapaligiran upang maiwasan ang mga kasalukuyang problema tulad ng polusyon, baha at iba pa. Matuto din tayong magtipid ng tubig at kuryente. Sa susunod ulit mga bata, maraming salamat sa pakikinig. Paalam!